Sa lahat ng mga nanonood ng MPBL, maraming salamat. Tama yung ginagawa ninyo. Bola muna, bago droga. Bola muna, bago droga. Bungaria, Budot King, Ay de las Alas, nag-quit na as manager sa ex-batalyon. Yo, babay lon. Sa mga kalakwat, so kumusta? Di anapod ko no, para maghugaw sa inyong screen. Huwag ko like buhatan karon, kundi mag-review sa mga trending para sulod sa YouTube algorithm. So karon, what's up day no? So ay mo pag-expect abi kay gasando ko magdula ko kay dili ko membro sa Sando King. Gago! sando-sando lang ta kay grabe no, kay init karong panahon na ha pa joy agas. So gobyerno ano na? Pwede yung gobyerno mga kalakwat sa suan una natong isgutan karon ay mahitungod kay Bong Revilla. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po! So grabing pagkahugyaw sa social media paggawa sa campaign ad ngayon Bong Revilla. So makita ang mga guys nagisayawan rat taniya og budos gawa sa iyang mga kaso labi na gito plunder. So ang mas hugyaw pag yun mga kalakwatsa inaay ni butar niya labi na diri sa Cebu sayawan ng tagbudot okay na. So kabuang sa mga tao no, so asa ka sa imong newsfeed so nagkatagid ng mga memes ni Bong Revilla. So asa ka newsfeed halos na lang taga og naay mga picture nga gisirkulan imo na yung pangitaon pinasa si Bong Revilla Samok na kayo. no. So karon natay video nga latawon napod kinsay nag-upload ani. So let's go. Sa lahat ng mga nanonood ng MPBL, maraming salamat. Tama yung ginagawa ninyo. Bola muna, bago droga. Bola muna, bago droga. Alright. Mga kalakwatsa, so sakto itong hinga ni Jola Revilla no, nga bola mo na bago droga. So una ko niya yung basket, kung man yung basket, pwede na mo musuyo. Gago! Bong Revilla po, number 16 sa balota. Nandito na si Nandito na si Bong Revilla! So, grabe sa mga kalakwatsa, no, kaluoy ni Maruhas. No, sa nagpasingwan pa siya para lang as traffic enforcer niya si Bong Revilla, gipasaya ra budots. Nakasunod pa sa top 12. Bong Revilla po, number 16 sa balota. Ikaw, Bobo! Si Bong Revilla! Bobo, si Bong Revilla. Bong Revilla po, number 16. Tangina mo ka! Sa- Don't they know I'm busy Nandito na si starving Bong myself? Revilla! Grabing mga creativity yan itong mga Memers na dito sa Pilipinas. kung sa tumanaan o na diri from Salad Cruz City. So lahat naman ng politiko ay magnanakaw kaya doon tayo sa subok na. Mao gino sakto gino so ato na itas proven and tested na no. Bong Revilla featuring in Jingoy Estrada mga kalakwatsa. Sunod, yung wala sa choices yung tamang sagot kaya ginawa na lang bonus. Yeah! Relate kaya na so patay si Janine Pata. So kung wala sa choices yung sakto nga answer so ikuha na lang sa maestra as bonus. So sunod, Lil Z Big World, get your man who can do God. Alright, so paborito kayo na lang taon sa una si Panday. Pero nagkami silang right. Mga naman itong sinabi ni Bong Revilla dito, huwag kayong mag-expect ng malaki dahil wala naman akong pinangako, sumayaw lang ako.
Bong Revilla po, number 16 sa balota. What's up sa inyo mga kalakwatsa, no? So, kibaw na magita nga ang background na ni Bong Revilla about sa iyang kaso. Pero di po talaga punta kay gisayawan ta. So, Good luck na tong tanan. Ikaduha na tong topic mga kalakwatsa. So, ay de las Alas no nag-quit na karon as manager sa ex-battalion. Pamahayag no nga ni-quit na siya. Grabe ko nung unprofessionalism. So labi na gid kayo sila sa Kastakli, Swan no kini si Flo G, no. So right. Years na ako in the business. Yun yung parati ko sinasabi sa kanila na na-o-offend sila pag sinasabi ko yon. Bakit ko sinasabi yon? Kasi alam ko na yung ins and out. Kung ano yung mali, kung ano yung tama. Kayo makikinig na lang kayo sa akin. And hindi nyo pa ginagawa. Kali lagi buhat ni Ayay karon no. So Hayaan mo sila. sagdain na lang no. Grabe sad kainit karon ng XP no. So kada tong ni bangga gid sila ni Makagago. What's up man? So solid data no nga kahombre diri sa Cebu. Alright. Sunda po na to nga topic karon ni audition is Lock by Lon. Saan po di siya ka YouTuber no. So nag-cover ni siya yung mga kanta, marang reggae ni siya. So dagan ang reaction sa netizen no. So nanuman siya sa tulo ka judges nila ni Vice, James Red ug ni Myra. So ang nag-yes lang si Rejan Velasquez. So daghan kay nagingon nga unfair judging kayo ang Idol Philippines karon kay moron looks daw sila kay ana grabe na mix lang gyud ang atuang mga komento sa atong netizens. So right, so ni Jackie Labaw po doon tingod po about ano. Sumusuporta nga naman sila ng mga artista na hindi naman magaling kumanta, pero may album, tsaka pogi at maganda, yun yung kumikita. Yun yung may marketing. Yun yung merong what do you call this? Public image. Sila yung sumisikat. Why? You know what I mean? Kasi sikat sila. Mga artista and everything. I'm not saying they're bad, but most of them are shit. Really, seriously. I've been from that industry. Come on. Pinipilit nila yung isang tao na kahit hindi magaling kumanta, hindi marunong kumanta, not saying hindi magaling, hindi marunong kumanta, or hindi talaga gusto kumanta, hindi talaga yun yung gusto niyang gawin, pero pinipilit ng management kasi, you know, Business is business. yeah, it's business, you know Yeah. what I mean? Everything's business, Yeah. but you know what I mean? Ni Jiki Labaw na gikan mismo ang yung storya nga karon manggod sa business sa showbiz manggod. So yang gisulti dito nga mas pabor kung naa kay looks. I-compare nimo kung di kay tsaran tapos talented ka. So daghan naman gyud mga artista karon nga nagka-album no. So bisag dili kayo nindot hindi kay talented nga singer pero nagka-album kay tungod na looks. Si Lock Bailon karon mayra po no si Lock Bailon, so mas ni pila siya sa social media, so mas ni taas karon na yung subscribers sa YouTube o gikuha siya ni Quest na sila i-produce nga kanta. So yes, dili si Lock Bailon ang nawad-an kundi ang Idol Philippines. Alright, yes, dito lang sa takutab karon. So, sorry guys, awkward pa kayo ko tanawan na kay video ko ang nagani nga content kay So, karon ato lang gini siyang ato ni siyang anaran no. So, kung si Paulo pwede pa wannabe ako po si Hero mas Paulo wannabe. So, right guys, sa mga wala pa dahil ka-subscribe sa akong channel, so subscribe na mo kay kuwang pa kay ko sa akong kuta. Gago! So, my name is Hero Arrigo and this is La Quachera TV. Alright, so yes, thank you din no sa akong subscribers no, niabot na ko 500. So
Salamat sa Suporta. Then, yes, kita-kita tapuon. So, sa sunod na akong vlog, so, balik ko dito. Magtaron akong vlog sa Camotes Island. Kaya wa siya kay taron na buhat. So, kung kita ka sa akong upload last week, sorry guys, mahara gito. So, like, comment, and subscribe. Let's go! Bong Revilla po, number 16.